Hi guys! It's me, Barbie, Kamote Queen. Eto, may bago na naman po tayong recipe. Ito ang tinatawag na pork noodles sa rice cooker. Ayan. Pork noodles sa rice cooker. Ayan. Malinamnam at talaga naman po very delicious. Pork noodles in a rice cooker. Dami kong alam guys. Kasi nga, I'm Barbie Kamote Queen. Sa mga bago po sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe, share, like, and comment. And syempre, i-click nyo ang bell para updated kayo sa mga kalurkey ng baklang ito. Yan. Kita nyo yung pork noodles, o diba? Pinalambot ko muna yung baboy. And then, yung noodles. Maya-maya luto na po yan. Ayan. Pork noodles in rice cooker. Very yummy. Ayan. So, i-cover ko po muna siya ng bonggang-bongga para pagkulo niya, pwede na po siyang lapangin. Ang pork noodles in rice cooker. So, ano pang hinihintay? Tikman na. Ayan. Habang kumukulo-kulo. Kailangan haluin natin kasi malambot na yung baboy nito guys. So, ito ang ating dinner for tonight. Tonight videos. Ayan. Welcome to the Barbie's world. In a Barbie home, in a Barbie place. Halu-haluin lang ng bonggang-bongga para mas malinamnam. And then, papalamigin natin to para yung noodles niya is tumaba. So, ayan. May natutunan naman kayo kay Barbie Kamote Queen. Easy to cook. Ayan. Habang naglilinis ng bahay. Isa lang. Hindi mo na kailangan pang bantayan. Ayan, guys. Very delicious. So, later, lalapangin na natin yan. So, goodbye and hi. Thank you. I love you all. Please do subscribe Barbie Kamote Queen. Mwah mwah. Chup chup.